Hindi nga ako natanggap na FA eh. FA, ano yun eh? Flight attendant. Oo. Kulang daw ako sa height. Hindi niya abot yung ano eh. Ganun. Nag-airplane kami, hindi niya abot yung... 5'6", mga around that. Hindi ako umabot. Oo. Tama-tama, hindi ako makakapag-massage. Diba? Sino? Hindi tutunog yung ganun. Oh! Pa. Ayaw mo nung sa ano? Yung sa likod? Sa likod? Nandito na, no? Isahan lang. Oh! Parang hindi na nakapatog din. Hindi ba? Ito. Oh, ito na yung next na customer natin. Kamusta yung ending? Solid.